Unang panahon, ang lugar na ito ay pinamamahayan ng iba't ibang uri ng mga elemento. Kabilang dito ay ang angka ng mga itim na diwata na kung tawagin ay ligum. Sila ang mga elementong nangangalaga sa buong kagubatan sa lugar na ito hanggang sa dumating ang mga tao at unti-unti ay natuklasan nila ang kayamanang taglay ng buong lupain at sinimulan nilang hukayin ang mga bundok. Dahil sa mga paghukay na ito, ay nasawi ang anak ng hari ng mga ligum. Hindi likas na masama ang ligum. Sila ay mga mahinahong diwata at sadyang mapagpaubaya. Kaya pinili nila ang lisanin ang lugar na kanilang tirahan. At sa paglisan nila, ay kasamang naglaho ang lahat ng kayamanang taglay ng lupa. Gayunpaman, ang mga tao ay hindi na kontento sa kaalamang wala na ito at sadyang mga mapipilit. Hinukay nila ng hinukay ang mga paligid ng kabundukan hanggang sa umabot na sa puntong gumuho na ang mga ito at nagkaroon na ng bangin sa paligid. At dahil dito ay nagalit ang mga ligum at isinumpa ang lugar na ito. Noong mga panahong yon ay talagang walang nabubuhay na halaman o kahit damo sa lugar. Parang dinaanan ito ng isang matinding tagtuyot. Ngunit, may isang pamilya ang nanirahan sa lugar na ito at pinilit nilang buhayin ulit ang buong paligid. Pero kahit anong gawin nila, ay talagang hindi nila magagawang makabuhay ng kahit na anong pananim. Hanggang sa nadaanan ng hari ang isang batang lalaki na nagtatanim ng isang buto ng puno mula sa lupa. Narinig niyang kinakausap ng bata ang puno na pinagkunan niya ng buto. Patay na ang punong yon at may mangilang-ngilang bunga na nakasabit sa mga sanga nito. Puno, pasensya ka na ha. Hindi naman namin sinasadyang sirain ang tirahan mo. Hayaan mong tumulong akong ikalat ang iyong mga buto sa lupa. Nang sa ganun ay mabuhay ang mga anak mo't dumami sila ulit dito. Ito ang eksaktong mga kataga na sinabi ng bata na nakaantig sa damdamin ng hari ng mga ligum. Kaya araw-araw niya itong pinagmamasdan hanggang sa tumungtong ito sa tamang edad. Mahabang panahon ang ginugol ng bata sa pagtatanim ng mga buto. Ngunit, nabibigo lamang siya dahil wala ni isa sa mga itinanim niya ang tumutubo dahil na din sa sumpa ng ligum sa lupain. Anak, huwag mo nang sayangin ang pagod mo sa pagtatanim dahil hindi na babalik ang kasaganahan ng lupain ito. Patay na ang lahat sa paligid. Masakit man sa akin manggaling ito, anak, pero isinumpa na ang lugar na ito.